ba ay may planong patayo ng bahay? Pero di mo alam kung magkano. Well, ang video na to ay para sa iyo. Well, good day mga ka-Arki at mga kabayan. This is your Kuya Arki, and if you haven't, please do subscribe sa ating official YouTube channel. Let's go! So, magkano nga ba magpagawa ng bahay ngayon? Well, una, depende sa kung anong klaseng bahay ang gusto mong ipatayo. At meron tayong tatlo. Ang una ay ang pinakamura. Ito ang low-cost o socialized housing na nagre-range from 13,000 to 25,000 pesos per square meter. Ito ang pinaka-affordable dahil bukod sa pagkakaroon ng mas maliit na floor area, pina-prioritize lang ito ang mga pinaka-basic at essential building at structural element ng isang bahay. Tulad ng foundation at structural supports, roofing, walls and flooring, openings, at mga basic electrical and plumbing fixtures. Dahil sa pagkakaroon ng mas maliit na floor area, basic spaces lang ang pwedeng ilagay sa bahay na ito. Living and dining area, bedrooms and a bathroom, and simple kitchen or service area. Bungalow type or one-story lang ang kadalasan sa mga ito. Kung may second floor man, ay usually loft type para sa higaan or sa storage space. Ito, ang mga example ng mga socialized or low-cost housing. Ang sunod naman ay ang standard housing na nagre-range from plus 25,000 hanggang 35,000 pesos per square meter. Well, unlike sa previous na low-cost housing, ang standard class ng bahay ay merong mas malaking floor area. At bukod sa mga basic structural at building components, inaglalaaran na rin ng budget ang mga architectural works at finishes. Decorative roof and ceiling works, wall and floor tiling and finishing, owning or sliding glass in aluminum frame windows, customized or modular cabinet works. Gumagamit na rin ng mas mahaling fixtures sa lighting at electrical, at sanitary or plumbing fixtures. Madaling salita, sa bahay na to, pwede ka nang umarte ng konti. At dahil typically, mas malaki ang floor area ng isang standard class na bahay, ito ay commonly nagkakaroon ng second floor or third floor. At dahil dito, bukod sa mga essential at basic, meron na rin itong mga extra spaces na mai-provide sa mga tumitira dito. Tulad ng car garage, additional bedrooms, bigger kitchen, laundry or service areas, porch, veranda or lanay area, office or study areas, storage or maid's quarters, at iba pang mga extra spaces. Ang last naman ay pwede na nating tawaging yayamanin. Yung tipong nanalo ka ng loto, ganun yun. Ito ang mga high-end class houses na nagre-range from 40,000 to 65,000 pesos per square meter. Ito ang pinakamahal sa tatlo dahil bukod sa pagkakaroon ng pinakamalaking floor area, may mga facilities ito na maaari nating tawaging amenities tulad ng multi-car garage, home theater, personal gym, swimming pools, sports courts. At kung tinatamad kang gumamit ng hagdan, huwag mag-alala. Dahil hindi nakakagulat na mga bahay na ito ay usually merong mga elevators. Bukod sa mga amenities dito, mamahalin na rin ang mga materyales na ginagamit sa bahay nito. Tulad ng non-synthetic stones, mga engineered woods, laminated wood floorings,
at iba pang high-end and high-tech building finishes and components. Tandaan, ang mga presyong ito ay hindi fix, ngunit gabay lamang. May iba't ibang factors kasi na nakakaapekto sa maaaring magagastos nyo sa ipapatayo nyong bahay. Factor tulad ng site location. Paano ba kalayo ang pagtatayuan ng lote sa magiging supplier nyo ng materials? Dagdag gastos kasi ang hauling at delivery charge ng mga materials kung manggagaling pa ito sa malayong lugar. So mahalaga na i-canvas nyo muna ang mga pinakamalapit na magiging supplier nyo ng mga materials nito. Ang sunod na factor ay ang manpower or ang labor force. Ganito lang yan, mas maliit ang workers, mas konti ang papasweldohan. Pero mas tatagal ang ipapagawa. Mas maraming tao, mas marami man ang pasasweldohan, mas mabilis naman matapos ang iyong pinapatrabaho. Pero mahalaga talagang bantayan. Ang sunod na factor naman ay may kinalaman sa pagmahal ng mga materyales sa pagdaan ng panahon. Ito ang tinatawag na market inflation. Maaaring ang mga presyo ngayong taon ay mas dumoble sa susunod na mga taon. Kaya maaari ang iyong ipon ngayon ay hindi na magiging sapat sa pagdating ng panahon. Kaya marami ang mga taong nag-uunti-unti sa pagbibuild ng kanilang mga bahay para makamura. Pero kung may budget ka naman, well, buuin mo na ngayon. So, kung anumang klaseng bahay ang iyong ipapatayo, kumonsulta sa mga profesional para hindi masayang ang iyong perang pinaghirapan. Para siguradong maganda at matibay ang bahay para sa iyong pamilya. So, for your house and building design needs, hire an architect para sigurado.